Sige po kayo nabulot sa karon. Ano mo kayo sa karon? Uli, bulay. Wala rin ba nilay? Sana pa sa mong work, guys. Trabaho guys, kaya umaga guys. Kapoy talaga magdukduk ng lechon tray. Paano ba ito mawala sa buhay ko? Mga kasama ko may gurot dito guys. Nagkauna lang yung kungking guys. Hindi, ano? Aral tayo magtutulungan. Wala, hindi mataas lapit sa bahan nila. Batingan lang yung batang. Ano yung nalapis tayo? Ano yung nalapis tayo? Hindi ko magiging gasmay, bala ko.
trabaho. Juban, juban. Trabaho na taon ko. Uy, pangit! Tingnan mo ba kadiri? Uli dito! Uli sa inyo! Kadiri! Kadiri ang ito! Abay, tol. Abay, wala ko. Malaki sila Darwin. Oh, di ba? Ako, wow, mire. Dok, ba't ha? Plaster na dito. Kasi nagsundan. Di na yan, di ba? Tol. Malinsun din ka niya. Awat niya. Apoy, kasi ako natulog. Uli lang Noel no. Oh, dito sa ilang ulit. Wala ni uli. Oh, tabok-tabok sa amo. Dito sa ila. Render ka. Ako galing na tuwa. Hindi na paiti lang ang Noel. Render ka ron. Nakpa na siya. May nakpa. Dali. Nagkahoy kasi dumating. Sabi niya, Nicole, magdukduk na lang daw kami kapag marami kami kuman mo. Ikaw ang namura ng kape ng mga kilid. Sabay naman ganyan. Kanan na. Oy, malinasap ka ha. Kasi kanina.
Ano pa niya? Gusto mo sa lubot ko. Ah, Kaya man malaki. dahil doon, maganda ko na yung kahoy. Sa bigas yung kahoy. Hindi ko yung kamay sa gabi. All. Tubig. Yan sila pisuyak. Ah, Lapis. noon, diba? Nasa ba eh? Nasa ako, dalawa. Tara. Pagkain ng labra na kita, kailangan ito. Sabi na kung
Wala, tungol kay hubog. Tungol. May nagkikita niya. Tawa.
uli kay ito. Huwag itong uli. Kuya lo! Uli. Piki, kaya ka din na ako na yung business. Piki. Ay, mali mo lang dito ba? Dito ba? Bukas man daw. Gaano ka punta? Limaray mo ito po, lima. Kailangan ba yung buwang? Ilan na naman tayong hapon ng nandun? Ano to, boss? Ilan na si Palabag? Dati ba? Dili namatay. Kaya nagkuhan na ng hapon ng hapon. Dili ka barangay ba? Nagpas mo ako, dugan pa na yung mga. Sige,